Okay guys, get up! Puto, para doon kita. Gonna go! Sa go! Ang tsura ko nga yun. Good day mga ka-EXO. Here we are again. Kasama natin si Mio 4. So, ang gagawin natin ay Mio 4. Hindi pa nakita nyo naman yung bike is naked pa dito sa front. So, umating na sa wakas! Umating na ang hose. So, napalitan natin yung hose na to. Kasi medyo mataba and then yung hose na ginagamit natin dito is not flexible enough para mag-bend. So itong hose na to kaya niya mag-bend ng grabe. Kita nyo naman pag bined natin is yung hose hindi siya natitiklop, so may passage pa rin siya para sa ating coolant. And then palit tayo ng CVT. Now ang nakakabit dito is WF, pero syempre tayo ng ibang brand, which is the CSRK cow motor. Power by cow motor, CSRK, and this is from Taiwan. So mga racing parts siya from Taiwan. So nakita naman natin yung engine setup natin is CSRK. So syempre dapat yung panggilid natin is CSRK din. So check natin to kung ano meron dito sa mga CVT ng cow CSRK Taiwan. Ito na tayo, so CSRK, we have the drive face, may plate na yung back plate na. Ganda ng angle. So tingnan natin kung top speed ba to. So itatry natin to, gauge natin to with this CVT CSRK bola natin. Makikita nyo naman yung bakal hindi nakasagad sa dulo kung makikita nyo. So ang purpose niyan para pag napapudpod hindi sumayad to sa gilid ng drive face nyo. So okay, ayan ang bell ng CSRK. Nakikita nyo merong mga groove din sa loob. So from Taiwan yan. Ewan ko na lang dito sa Pilipinas kung sino nang gaya. Philippines ba? O Taiwan? Thailand? Pero ayan, makikita nyo very fine yung pagka-groove niya sa loob. Paano masabi? And then reinforce siya. And then yung weight niya tamang-tama lang. Hindi siya sobrang bigat, hindi siya sobrang gaan. Very fine yung pagkakalagay ng groove sa loob. So para pagtagal ang ating mga clutch shoe. So ito yung clutch shoe niya. Yes, mas mahaba yung clutch shoe niya. Mas maraba, mas marami ang tumatama dun sa bell natin. So mas marami tumatama, mas malakas yung friction, mas malakas yung kapit, kaya bibigyan ka ng performance. Tanggalan na! So okay, gamit tayo ng power tool. So socket number 17 para ayan, socket na number 17. So make sure na i-socket natin is palaging okay.
bago, hindi yung mga galit na luma na ruin na yung mga kanto kasi masisira yung ating mga nut dito sa ating CVT, ano. So dito sa may pulley drive, gamitan natin ng socket 17mm with the power tools impact wrench, no? Ayan. So natanggal na natin, may pampalit na rin tayo dito sa bagong nut, sa nut na para sa pulley drive kasi medyo matagal-tagal na rin tong ginagamit natin. So kailangan natin every time na magto-torque tayo, titignan natin yung thread if okay pa. Pag makikita nyo medyo hindi na siya okay, magpalit na kayo para hindi nyo na ma-damage yung crank, no? So kasi mas mahal-mahal ang na-damage yung thread nitong sa may crank, no? BU4. So tagalin naman natin yung torque drive, ano, which is yan dito sa likod. So gamit tayo ng 24 na socket wrench. Okay, makikita nyo, ito yung ating WF, no? So makikita nyo diamond type yung kanyang groove. Dito sa CSRK cow, yan, very rough, no? Makikita nyo may guhit sa gilid. Very fine ang pagkakaguhit-guhit na dikit-dikit. Mas maraming linya ang na-create, ano. So hindi naman natin kailangan ng sobrang lalim ito, no? So ayan. So maganda. Ito naman yung sa bago. Diamond shape ang kanyang mga groove sa loob ng bell.
natapos na natin yung pagkabit ng CVT natin with CSRK. And then it's time to test it, ano. So itong Mio 4 natin is nasa stage siya ng kanyang break-in period. So medyo pipitik-pitikin natin. At kung hindi ka pa subscriber ng ating channel, baka naman pwede na tayong mag-subscribe, and then just click the bell button, and then para notify ka para sa mga susunod natin mga vlogs. And then hintay-hintay tayo sa mga freebies na ipamimigay natin dito sa motoXvlog. So ito some of the clips ng ating mga testing with the CSRK CVT. So thank you mga boss, mga ka-ex. So goodbye. 2 hours later.